Hi guys, welcome back sa ating YouTube channel DIY Planet. And today's video, gawa tayo guys ng simplified na Halimaw Box D15. So ito guys yung plano, no? Libre lang yan guys. Nasa description yung ano natin yan, yung plan. So sundin nyo lang yung cutting guide. Then ay napakadali lang siya assemble guys. So guys, happy watching and enjoy kung paano ko i-assemble tong Halimaw Box Simplified D15 natin. Laki to eh, gagawin ko lang ng ata eh.
So yan guys, ito yung pam-finalize natin, no. Ito yung diskarte dito guys, pinasok natin doon, tapos yan pagka ano na ganyan, iusog natin sa dulo. So kailangan guys may woodlo na yan, no. Tapos tsaka natin dito i-screw guys, yan banda dyan, screw natin dyan, no, para matibay siya. Ayan, ganyan screw natin. Ayan guys, no. So kahit isa lang naman guys, walang problema. Ayan, ganun din sa taas guys, no. Tapos doon sa kabila, so same lang siya guys. Ayan, syempre guys, wag natin kalimutan yung wood screw, no, natin. So lagyan natin siya sa lahat. Ganun din sa kabila guys, no, para sobrang tibay talaga nung ano natin. Hindi siya basta-basta yung kakalasan at magbabaklasan. So ito guys, makakatulong din to guys para mampatibay yung ano natin, no, speaker box natin, tsaka iwas vibration. So huwag niyo kalimutan guys yung screw. So sobrang importante niyan guys pag gagawa tayo ng speaker box na ganito kalalaki. So ito na nga guys, no. Ang combination natin dito ay skim coat tsaka wood glue. So ano siya guys, 1/3 yung ratio niya, no? So ayan, sobrang tibay na yan guys, parang ano na yan, parang Versatex na rin yung tibay niya, no, dahil nga magandang ratio natin. So boss, yun nga lang, medyo matagal siya matuyo, pero sulit naman guys. So dito naman guys, na ano na natin siya ng enamel, no? Quick dry enamel na black. Bullsen gamit natin dyan. So ayan, naka-dual stick na rin yung takip niya. So ready to use na siya guys. So yun lang naman guys, sana maano nyo yung vlog natin, subscribe and follow lang guys, para sa susunod natin mga video, mga DIY natin. Salamat.